napakabuti ng ating Panginoon. Our second topic is Encounter Christ Letter to the Churches. Sa pag-aaral ng mga sulat na to, kasi ang sarap ng pag pinapadalan ka ng love letter lalo na kapag ang mga sulat ay naitatabi at binabasa. Natabi niyo ba yung sulat ng first love ninyo? Meron ba? Ayan, kung naitabi ninyo at minsan ay bubuklatin nyo uli, marereminisce nyo, mararamdaman nyo kung ano yung nakasulat doon at yung emotion at yung feeling na nakapaloob dun sa sulat na yun. Pero alam nyo ba, kagaya ng napag-usapan natin last Sunday, ay sinulatan tayo ng Panginoon ang kanyang iglesia. At ang iglesia na to, ang sulat na ito hindi lang para sa pastor ng iglesia, kundi to all the churches. Sabi sa Revelations 1, chapter 1 is, to the churches, sabihin mo sa kanila to. At hanggang ngayon ay umiiral ang iglesia at kailangan nating pag-aralan, basahin at intindihin. Kasi napakalumang dokumento na nito, pero naisulat ito at hanggang ngayon na i-contain para nababasa natin. Pangalawang sulat na tayo, recap tayo ng nakaraan. Ang sulat ay pinadala sa unang iglesia ng Efeso. So, tingnan nga natin yung mapa ng Asia. Andyan yung map ng Asia, tingnan natin. Ayan. Yung unang topic natin, Asia is a modern day Turkey na sa panahon natin ngayon. Nasa Turkey siya. The 7 churches na pinadala ng sulat. Ang unang pinag-usapan natin ay yung church ng Ephesus. At mula dun sa south, ayan yung may bilog na yan, paakyat tayo at mula sa Ephesus papunta sa taas and to the north ay click nga natin, papunta na tayo dun sa church ng Smyrna. So, may sulat din ipinadala sa Smyrna. Noon, pag pinapadala ang sulat, walang email para makuha nila agad. Walang text para mabasa nila agad. Kundi ngayon, ang ginagawa ng mga tao sa iglesia ay itinatakbo. May mga runner sila. Sinusulat nila ito sa parchment o kaya sinusulat nila ito sa scroll na papyri. Ginagawa pa talaga nila ito at binubuo nila ng mano-mano para lang may papel sila at isinusulat. Si Polycarp ang isa sa bishop ng Smyrna, isa siya sa tinuruan at disipulo ni John na nagsulat ng letter na pinasulat ng Panginoon sa kanya. So sinusulat niya paulit-ulit yung mga gospel na itinuro sa kanya, lalo na yung turo ng kanyang mentor, si Apostle John, paulit-ulit niyang sinusulat at pinapadala niya sa bawat iglesia. Sa panahong ito, ang sumulat ay si Juan, kasi inutusan siya ng Panginoong Jesus. Nakita niya mismo ang Panginoong Jesus, dinidiktahan siya ng Panginoon, eto isulat mo sa kanya, the resurrected Christ, at sinulatan ng Efeso, sinulatan ng Smyrna. Nung nakaraan, nabasa natin na sinulat at pinaalalahanan ng church na iniwan nyo kasi yung first love eh. Di ba napag-usapan natin yung pag-iwan ng first love, yung love ni Lord, tinatalikuran natin at ang focus natin, yung love natin sa Kanya. Sabi niya sa Efesos, balikan mo. Kasi hindi ka makaka-move on, hindi ka makakapagpatuloy kung hindi mo titingnan yung pagmamahal ko sa iyo. Ngayon naman, may sulat para sa Smyrna. Revelations 2 verse 8. And to the angel of the church in Smyrna, right? Sabi ng Panginoon, the words of the first and the last who died and came to life. Next verse. Verse 9. I know your tribulation and poverty, but you are rich, and the slander of those who say that they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Next slide. Verse 10. Do not fear what you are about to suffer. Behold, the devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested. And for 10 days you will have tribulation. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life. And 11, pang-apat na verses lang tong sulat na ito. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. The one who conquers will not be hurt by the second death. Kung naalala niyo yung Ephesus, may promise din. Sinong may pakinig, makinig. Sino mang matagumpay, kakain ng bunga, the tree of life. And then, may binanggit pang isa, di ba? The tree of life, tapos binanggit pang pangako. Ganon din naman dito sa Revelations 11, sa Smyrna,
He who conquers, the one who conquers, will not be hurt by second death. Resurrection ang pinag-uusapan. Why? So pag-usapan natin ang church ng Smyrna. What is the meaning of the name Smyrna? So check natin dyan. What is the name? What is the meaning of the name Smyrna? Kung nakita niyo yung ang ganda ng Smyrna, ano? Diyan talaga sila kumukuha ng tubig. In general, yung buong city, merong lugar dyan na mga ganyan. Parang sa probinsya yan merong malaking, ano ba tawag dyan? Doon sa Antipolo, Bukal, kumukuha sila ng ganon, tapos sinasahod lang nila yung mga banga nila. Doon sila kumukuha ng maiinom nila. Pero ang ganda ng pillar ng pagkagawa. So sa Smyrna yan, ano na bang meaning ng Smyrna? It means mira. Alam niyo ba ang mira? Spices yan. Di ba kilala yan? Dinala ng Panginoon ng mira. Ang mira ginagamit pag namamatay ang isang tao. So sa pangalan pa lang ng bayan, may death na kalakip ang issue dito sa sulat na ito. Because the letter of Smyrnians is about death. Yung sulat sa kanila ay sulat para sila paalala kasi may mamamatay. Ang ganda namang sulat. Ang ganda namang sulat nun. Usapang patay. Pagpatayan kasi medyo ayaw nating issue yan Ayaw natin na yung may mamamatay. Ayaw nating issue yan. Hindi natin pinag-uusapan yan ng harapan. Pag sa pamilya, kailan ka ba mamamatay? Ganun ba usapan? Ayaw mo nung ganun. Teka, wag yan. Pag topic ay may namatay siya, sige, tigilan natin yan. Tama na yung usapan na yan. Ayaw natin ang usapan ng kamatayan. But in Smyrna, pinadalan sila ng sulat ng Panginoon bago pa mangyari, ilang panahon bago pa umiral, daang taon bago pa umiral yung kamatayan na yon. Myrrh, which is also the name of spice we associate with death. Myrrh was one of the spices used to prepare Christ's body for burial in John 19:39. Nung nililinis ang katawan ni Jesus, ang ginamit ay mira. Nung bagong nakapako si Jesus, alam niyo yung pinatikim sa kanya, may halong mira. At habang nasa cross siya, associated with death ito. The letter of Smyrnians is about death. Shortest among the 7 letters. 4 verses lang yung binasa natin. Pero napakahaba ng laman nito at gustong ipaabot sa atin. Pag binasa nyo sa 4 verses, 3 beses binabanggit. Doon sa 3 verses, sa 4 verses, ay 3 beses binabanggit ang salitang death, kamatayan. So, ang issue talaga ng letter na to ay para sa kamatayan ng mga taga-Smyrnians, ng Smyrna. Bad news, pero hindi naman lahat sila. Ang bad news, some of the saints are going to be put to death. Paano kung pinadalan tayo ng sulat dito? Ilan sa atin dito? Siya na lang po. Pwede mo ba unahin niyo siya? Kami na lang po yung matira. Pero paano kung yun nga yung nabasa nating sulat? At ang nakabasa nito ay ang head leader, ang head bishop o ang head pastor ng church ng Smyrna. Kaya nakahanda na siya. Nung nabasa niya ito, si Polycarp, may bad news sa atin. Pero sa kanya hindi bad news yun. Because good news agad yung nakakunang bungad sa sulat na pinadala sa kanya. Ano yung good news? Revelations 2:8. And to the angel of the church of Smyrna, isulat mo para doon sa angel, at ang angel na to ay si Polycarp. Siya yung head ng church nung panahon na yon. Sabi ng Panginoon isulat mo sa kanila ito, the words of the first and the last who died and came to life. Wow! Nung nabasa ito ni Polycarp, alam niya may mamamatay sa kanila at piling niya siya yung una. Bakit? Siya yung pastor, siya nga pinadala na sulat Kaya kung sino sa churches, kung ang titirahin lang at gagawa ng pupuntiryahin ng kaaway, hindi agad kayo. Ang pupuntiryahin ng kaaway, kilala niyo na. Si Pastor Ariel. Iniwas Si Pastor Ariel at ako po na tumatayo sa inyo. At sino pang itatayo ng Panginoon bilang pastor sa lugar na ito. At inihahanda ng Panginoon para maging pastor
sa lugar na ito. Nakikinig ba mga kapatid? Humingiti si Kuya Ted. Humingiti. Wala si Kuya Roger. Si Kuya Kenneth. Ayan. So, hindi natin alam. O yung doctor pastor natin, hindi natin alam. Hindi natin alam. But bahala ng Panginoon kung sinong itatayo ng Panginoon pag dito, dagdag na ilawan ng church na ito. But sila ang pupunteriyahin. Dahil pag pinunteriya sila, mga ngalat ng iglesia. Pero salamat sa Panginoon, kaya we cry for grace. Kaya kahit yung chat pa lang natin, we cry for grace. We need grace. Kailangan talaga natin ng biyaya ng Lord. Sino ba magtutulak sa atin dito para pumunta ng maaga? Ang dami natin ginagawa. Ang dami natin pinagkakaabalahan. Pero malibang itulak ka ng biyaya ng Panginoon, sigurado, pag tinulak ka ng biyaya ng Panginoon, gabi pa lang nandiyan na ng damit mo. Gabi pa lang pinaplano mo na makakarating ako sa church na ito. Because of His grace. Hindi dahil sa sarili nating lakas. Kaya kahit manermon tayo ng manermon, sumigaw tayo ng sumigaw, ay kailangan natin yan. Hindi nagagawa dun yan. Hindi dun nakukuha yan. You cry for grace. Lord, give me passion. Lord, may task ako sa church. Give me passion. Give me encouragement. Give me wisdom. Give me yung puso na magdi-desire nito. It is grace. It is by grace. Kaya pag minsan nawawala yun, nagiging kampante lahat, kalma lang lahat. May problema kasi, nung pinag-aaralan ko itong 7 letters sa churches, may problema ang iglesia kasi may kalaban sila. May gustong manakit sa kanila. May gustong manakit sa mga pastor ng iglesia. May gustong manakit sa miyembro ng iglesia. At hindi yun yung basta mga Hudyo. Binabanggit dyan, it is Satan who wants to hurt the church. At mula pa lang sa 7 iglesia, may problema na sila. Kaya magtataka kayo, sa bawat iglesia puntahan nyo, puro problema. Problema sa pastor, problema sa miyembro, problema sa ugali, problema saan. Kaya yung iba naging atheist na lang. Ayoko na sa church na yan. Kasi puro kayo problema. Buti pa dito sa mundo, walang problema. Why? May kalaban kasi ang iglesia. Ito kasi sa kabila walang kalaban eh. Party-party sila doon. Kampi tayo eh. May opposition sa iglesia. Kaya lahat ng atake, lahat ng pwedeng gawin para sa loob ng church, mawala yung passion nila, mawala yung energy nila, mawala yung desire nila para sa loob ng church, para ipaglingkod sa kapwa nila, ginagawa ng kaawan. Why? Pero ang Lord, ilang panahon pa bago dumating yung kamatayan nung pastor na ito, sinusulatan niya na. Makita niyo, it is an encouragement. Jesus is saying to them, been there, done that. I've done that. I live. Nangyari na sa akin yan. Pinatay nila ako, pero ngayon buhay ako. Kasi kita niyo yung title, no? And to the angel, to the pastor of the church in Smyrna, write, the words of the first and the last. Yun palang first and the last, mabigat na. Ang galing na title nun. Ikaw ba, kaya mo angkinin ako ang umpisa at ako wakas? Hindi mo kayang angkinin. Only God can claim yung claim na yon. At lagi niyang binabanggit dyan, the words of the first and the last. Pag binasa niyo sa Revelations 1 verse 8, I am the Alpha and Omega. Lagi minsan binabanggit lang natin yan, Alpha and Omega. No, huwag mong tatanggalin yung I am. Kadikit lagi yon na I am the Alpha and Omega. In Greek, ego emi. Mabigat yun. Ako lang ang nag-iisa. Ako lang ang partikular na makakapagsabing Alpha, Omega. Ako lang si Aleph Tav sa Hebrew. At ano pa? Ang gusto sabihin sa atin, Revelations 1:8, I am the Alpha and Omega. Revelations 2:8, yung binabasa natin, I am the first and the last. Revelations 23:13 sa dulo, I am the beginning and the end. Paulit-ulit niyang pinapaalala na ako lang ang umpisa ninyo, ako lang ang katapusan ninyo. Ini-encourage niya kasi yung pastor, ikaw ba naman, nagbabasa ka ng sulat na mamamatay ka eh. So sinasabi niya, huwag kang matakot. Ako ang umpisa, ako nagtapos, ako ang first, ako ang last.
Kaya, who died and came to life? Parang sinabi niya, pag namatay ka, bubuhay ka. Who died and came to life? O, sino gusto mauna? Mabubuhay ka. Tingnan mo ang katabi mo kung gusto niyo mauna. Gusto mo bang mauna? May pangako ang Lord eh. Who died and came to life. Ini-encourage tayo ng Panginoon, masasaktan ka ng unang kamatayan. Pero yung ikalawang kamatayan, hindi ka kayang tabihin because may resurrection yung buhay natin. May resurrection life. 22 verse 13, basahin ko lang. I am the Alpha and Omega, the first and the last and the beginning and the end. It is the title to inspire us, give us hope among who are approaching to the end of their lives. Pag may namamatay, o may naghihingalo, may Kristo siya sa buhay niya, ipaalala mo, He is the first and the last. He is the beginning and the end. He is the Alpha and Omega of your life. Ano mangyayari? Tatapang yan. Lalakas ang loob. Because He who came, He died and came to life. Meron kasi sa Smyrna, bakit sinulatan niya ng ganyan ng Smyrna? Meron kasi silang Diyos-Diyosan sa Smyrna, si Dionysus. Ang Diyos-Diyosan na to is the god of wine. At namatay ito sa kwento ng mythology ng Grego. Namatay siya, demigod siya. Parang raw si anak ng tao, pero anak ng Diyos, anak ni Jesus. Namatay siya, tapos binuhay siya ni Jesus. Pero sabi ng Panginoon, yung kwento nyo, kwentong kutsero lang yan. Eto, ako yung totoong kwento. Jesus is saying to the Smyrnians, I am the reality that is being caricatured in your city. Kaya pag binasa ngayon ni Polycarp yan na taga Smyrna, gets niya agad yung gustong ipaarating sa kanya. Naiintindahan niya agad ang kwento ng Panginoon. Iba tong mga Diyos-Diyosan na to, hindi totoo ang kwento. Pero itong sulat na binabasa ko na pinaparating sa akin, totoo ang kwento, na buhay na maguli. Kausap, ang nagturo sa akin yung eyewitness. Yung mismong nagsusulat, si John. Jesus knows the background of the city and the Smyrnians. Etong maganda rito sumusulat siya sa mga churches, alam niya yung background ng sinusulatan niya. Kaya akala niyo hindi alam ng Panginoon yung background ninyo. Alam ng Lord, gahibla ng buhok natin kung ilan ang bilang niyan. Mas madali bang bilangin pag kulang na? O mas mahirap bang bilangin pag makapal pa? Alam niya lahat yan. Because yung background ng buhay ng Smyrnians, ng church ng Smyrna, alam ng Panginoon. Nung sa Efesos binasa natin, alam ng Panginoon. Yung pamilya nyo, alam niya ang background. Alam niya ang mga nuno hanggang sa pinakadulo, hanggang sa panahon natin. Wala tayong may tatago. At alam niya kung ano yung nararamdaman natin. He can relate to this world. Lahat makaka-relate. Kasi pag nagsasalita ang Panginoon, alam niya kasi yung pinaguhugutan na meron tayo. Who died and came to life. Alam niyo ba yung siyudad na ito? Binura sa mapa, pero nakabalik ulit. So pag binabasa nila yung died and came to life, nararamdaman nila yon. Revelation 2:9. For I know the tribulations and poverty, but you are rich, and the slander of those who say that they are Jews and are not, but are synagogue of Satan. Paano natin babasahin yan? Because of their faith in Christ, tribulation, dumarating ang pagsusubok sa kanila. Means trouble or pressure in the sense of being oppressed and crushed. Yung tribulation na yan, hindi yung dahil baon lang sila sa utang. Tribulation na yan dahil may problema lang sila. Mayroon silang depression, mayroon silang inaalala. Alam nyo, binago na ngayon Yan yung mga modern oppression at pananakot sa tao. Kasi noon, tuwing pinapatay nila yung mga Kristiyano, nagmumultiply ang Kristiyano, natutuloy ng kaaway. Kasi the more na pinapakain nila sa leon yung mga tao, the more na sinisilaban nila ng apoy at ginagawang sulo sa kalsada, the more na mas maraming nako-convert. Ngayon, iba approach. Sige, ang babanat ko sa'yo, depression na lang. Para diretso, suicide ka agad, patay ka. Paano ko pa makaka-inspire? Hindi ka makaka-inspire. Mag-i-inspire ka ng depression pa.
Maghahata ka pa. Iba na ang atake ng kaaway ngayon. Be wise. Iba yung approach niya ngayon. Kaya tayo, minsan, akala natin okay lang lahat yung mga taong kadikit natin. Yung pala. Magpapakamatay na pala yun. Pero nyo, assistant pastor ng isang mega church, then commits suicide. Nabasa ngayon ng marami yun. Ano na mangyayari? Ganyan mo matake ang kaaway. Inspiration ba yun? May inspire. Pwede naman pala. Sige. Anong gagawin? Because faith in Christ, pumapasok ang tribulation, na pressured ang buong church ng Smyrna. This oppression resulted in extreme poverty and slander. Noong mga panahon na yun, ang saya ng buhay ng mga tao sa Smyrna. Mayaman yung bayan ng Smyrna. Maunlad sila. Pero dahil may particular na tao na inatake, na nagkaroon ng problema, etong nangyari sa kanila. Smyrna was a prosperous city, and why the saints poor? Pero sabi sa kanila, I know your tribulation and poverty. Ang yaman-yaman ng syudad, ba't sila naghihirap? Because they are mistreated and plundered. Yung pag-aari nila, sinunog, kinuha, negosyo nila, hindi sila pwedeng magnegosyo, naghihirap tuloy sila. Buti dito sa bayan ng Golden, hindi pa ganyan. Hindi pa nangyayari. At nawa ay huwag na sanang mangyari. But, sabi ng salita ng Panginoon, they are poor, but they are rich. Sinasabi nila mahirap ka, pero sinasabi ko, mayaman ka. The Smyrnians had no money, yet they were heirs of all things in Christ. Listen, my beloved brethren, James 2:5. Did not God choose the poor of this world to be rich in faith and heirs of the kingdom, which He promised to those who love Him? Hindi sinasabi ng Panginoon na hindi niya ililigtas ang mga mayayaman. Ang sinasabi lang ng Panginoon, if the gospel is the good news for anyone, it is the good news for the poor and mistreated. Kung ikaw naghihirap ka, wala ka talagang kakapitan. Kaya nga sabi ng ibang mga atheists, kaya lang naman, ang kinakapitan lang naman nila, opio Opium. Ang tawag nila sa religion is opium. Christianity is opio daw, kasi nagbibigay sa kanila ng hope. Pero hindi naman daw talaga totoo. Hindi nila naiintindihan. Because if the gospel is the good news for anyone, it is the good news for the poor and mistreated. Kung wala kang pag-aari, wala ka at naghihirap ka, para sa iyo yung ebanghelyo ng Panginoon. Para sa iyo yung mabuting balita. It is not that Jesus has anything against the rich and comfortable. Pag dinaanan natin ang Laodicean church, mayaman ang Laodicean. At inabot din sila ng Panginoon. So hindi issue rito yung mahirap at mayaman. Pero ang pagkakaiba ng mindset ng mga mahihirap is kakapit sila sa kahit saan pwedeng kapitan. Kaya nga, it is just the rich have a hard time receiving the Lord yung gustong ibigay sa kanila. Pero ang poor kasi, with empty hands, they are more than ready to take what Jesus provides. Lahat ng ihahain mo, kukunin nila. Kasi yun na lang yung meron sila. At dahil doon, for you know the grace of the Lord Jesus Christ, that through though He was rich, yet for the sake He became poor, so that through His poverty might become rich. How do the poor become rich? Paano tayong mahihirap ay yumaman sa Panginoon? By being adopted into the family of God. Tinatanong ka, mayaman ka, mahirap? Alam mo naman, teka, wala nga akong bahay Teka, wala nga akong ganito Teka, wala nga akong kotse Teka, wala nga akong laman ng wallet ko Teka, wala lahat yata kami Teka, marami akong utang But you have Christ being adopted into the family of God. Mayaman ka. Kaya nga sabi ng Lord daw, no? Sinasabi nila, you're poor, but you are rich. Hindi salita ng kung sino yan. Salita ng the one. Salita ng the Lord. Salita ng ating Panginoon.
You're not poor, but you're poor? No, you're rich. Amen? Sasabihin ng iba, sige, mangarap ka. But makikita niyo lahat yan pagdating ng dulo, pagpatayan. Sino mayaman, sino mahirap. Subukan niyo ang Kristiyano, pag mamamatay na siya, kapag naintindihan lang ng tao, mananampalataya siya o di mananampalataya. Pag mananampalataya siya, naiintindihan niya kung anong meron siya. Pag namamatayan, hindi gumagalgal sa takot yan. Umiiyak sa pagpapasalamat sa Panginoon. Panginoon, salamat na kilala kita. Dumarating ako sa panahon ng wakas ng buhay ko. Alala niyo yung kanta ni Mother Edma? Sa panahon na darating, lakas niya ay wala na. 10,000 reason pa rin. We will bless the Lord. Amen? Tayo, sa panahon ng kamatayan na nangangal ba tayo? Huwag po Panginoon, hindi pa panahon. Marami pa akong bibilin. Marami pa akong pupuntahan. Marami pa akong gagalaan. Marami pa akong kakainin. Marami pa akong... Yun ba yun? No. By the end of the lives na meron tayo, hihingi tayo ng pasalamat sa Panginoon. Salamat po, Panginoon. Makikita lang kita. Amen. Sino handa na? Lord, huwag muna. But how do the poor become rich? By being adopted into the family of God. The Smyrnians, although they had nothing, had Christ, and he who was, kung sino man ang meron kay Kristo, sabi ng Romans 8:32, they were poor in the eyes of the world, but they were rich in faith and heirs of the kingdom. He who is a joint heir with Christ is the heir of all things. Revelation 21:7. Who are the Jews that are not Jews? Ang sabi dun sa Revelation kanina na binasa natin, Revelations 2:9, I know your tribulations and poverty, but you are rich. And the slander of those who say that they are Jews and are not, who are a synagogue of Satan. Dito pinakita na sino ang kalaban ng mga mananampalataya. Hindi naman talaga kalaban ng mananampalataya ang mga Hudyo. Ang kalaban ng mga mananampalataya, binanggit, sinagoga ni Satan. Nagtitipon-tipon sila, yung pumatay kay Kristo, akala lang natin behind doon is the Jew, the Jewish people. Nagalit kasi kinakanti yung religion nila. But dami lamang sila. Ginagamit lamang sila ng demonic, ng espiritu ng kaaway. Binanggit na dun si Satan. Jesus did not consider them a true Jew because of their uncircumcised hearts. Sinabi ng Panginoon, hindi naman talaga sila totoong Hudyo eh. Kasi sabi rin ni Pablo sa Roma, sabi niya, kung totoong Hudyo sila, tuli yung puso nila. Hindi lang sila physical, circumcised, pero spiritual, circumcised sila. So, kung totoo sila, dapat hindi sila papatay ng kapwa nila. Dapat mamahalin nila yung kapwa nila. Dapat hindi sila papatay in the name of religion. Hindi talaga sila totoo doon sa kiniklaim nila. Hindi sila talaga totoong Hudyo kasi ethnocentric sila, racist sila. Pag hindi ka Hudyo, wala ka. Etong mga naniniwala, taga-Smyrna, Gentile ito, hindi circumcised. Hindi, patayin kayo kasi laban kayo sa katuruan namin. Religious Jews who embrace a satanic agenda of violence and murder. At kaya rin yung mga ngayon pumapatay para lang sa relihiyon. Biro mo magsusukbit ng bomba, pupunta sa loob ng kalagitnaan ng park, tapos papasabugin in the name of religion. Satanic yon. It is a satanic agenda of violence and murder. So, hindi naman kayo talaga totoo sa pinaniniwalaan niyo. Sino ang nagmamaniobra? May nasa likod. Kaaway. Romans 4:12, he received the sign of circumcision as the seal of righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. The purpose was to make him the father of all who believe without being circumcised, so that righteousness would be counted to them as well. Si Father Abraham daw, hindi pa siya nasi-circumcise, ginagawa yung activity ng circumcision kasi ginawa nilang tradisyon eh.
Sabi niya, noon pa lang, tinanggap niya na yung pagtutuli sa puso niya. Meaning, iniaayos na yung espiritu niya, hindi lang physical. Sa atin kasi ngayon, pagka Kristiyano ka, kailangan circumcise ka. Physical lang yun, ginawang tradisyon. Pero sabi niya, si Abraham, hindi pa nga natutuli yan. Binigyan na ng righteousness ng Panginoon yan eh. Para sa sino mang maniniwala, ay makakatanggap ng katwiran ng Panginoon. Eh ano yung sinagoga ni Satan? Why bring Satan into this? Because Jesus doesn't want you to hate the Jews. Huwag kayong magalit sa Hudyo. Kasi merong nagmamaniubra doon sa mga patayang mangyayari sa Smyrna. The religious Jews were on the wrong side of Jesus. But they were not the enemy. The true enemy is the one who has been opposed to all that is good and godly from the beginning. Ephesians 6:12. For our struggle, okay, lilinawin ko yung struggle mo, struggle ko, struggle ng bawat isa. Alam niyo yung struggle ninyo, di ba? Yung iba itinatago natin. Yung iba nahahayag sa iba. Yung iba ikinikwento natin. Yung iba hinihingi natin ng tulong. Paano ko ba lalabanan tong pinoproblema ko na to? Ayan o. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers. Yung labanan na merong nangyayari sa atin, hindi naman talaga labanan, kundi labanan ng laman at dugo. Bakit? Mayroong umaatake. Sino? Against the world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. May nagmamaniobra, at ang sabi ng Panginoon, it is the enemy. Is Satan. In these letters from Jesus, we encounter some wicked people. Nung pag pinag-aaralan mo itong 7 sulat sa iglesia, makikita mo ang bawat iglesia, may kalaban sila. Kundi sarili nila, may mga ginagamit para atakihin sila. Ang unang Nicolaitans, Ephesus and Pergamos. Seductress in Thyatira. Religious fanatic in Smyrna and Philadelphia. Meron talagang ginagamit sa mga churches. Kaya huwag kayong magtaka kung bakit dito sa church na to, kung ano-anong atake ang nangyari. At hindi rin kami magtataka doon sa pinanggalingan namin church, sa katerba ding atake ang nangyayari. At hanggang ngayon, inaatake pa rin sila. At pagkabalita mo sa kaibigan mong iglesia, o kaya sa malalaki ring iglesia, hanggang ngayon, inaatake sila. So, pero mo may isang mega church, nalaman nila yung pastor nila, bading, minolest siya yung mga miyembro. Anong mangyayari? It is an attack to the church and to the members. Yung isa namang iglesia na balitaan ng suicide, ang mega church in the US, nag-suicide yung assistant pastor. Ang bigat! Yung isa namang kilalang motivational speaker, head pastor nila, ang laki na nung church. Biglang sumabog yung eroplano doon sa habang nagbiyahe. Patay yung assistant pastor, patay yung pastor, patay yung asawa ng pastor, patay yung asawa ng assistant pastor, patay yung asawa ng minister at yung ministro. Ginagamit din yung pastor na yun. He motivates people. Nagse-seminar, nagte-training para sa leadership. Sabog yung eroplano. Yung mga anak, hindi alam kung ano gagawin doon sa church. Hanggang ngayon, hindi makamove on yung church. Dahil doon sa figure na yung tatay nila yung nag-aayos. Yung tatay lamang namin ang nag-handle nito. Paano ko i-handle itong ganong trabaho? Na ipinapasa na lang bigla. But remember, we are not in a battle against people, but principalities and power. Jesus wants us to see this misguided soul to the satanic origins of all enmity. Huwag tayo magalit dun sa tao. Magalit tayo behind dun nandun sa gumagawa nun sa mga tao. Kawawa rin yung kaluluwa nila. They are misguided. Slandered, falsely accused. Kawawa rin yung taga-Smyrna. Kasi kung makikita niyo yung Smyrna, church ng Smyrna, ang ginagawa nila, nagpapakain sila sa mahirap,
Walang ginagawa itong mga tao na ito, yung church ng Smyrna. Si Polycarp, siya yung, pag binasa niyo yung letter ng church father, kasama doon yung letter ni Polycarp, pinakita niya doon kung ano yung ginagawa niya sa churches. 86 years old na siya, may edad na siya, pero yung pinagkaidaran niya, nagsusulat siya ng gospel, siya yung scribe. Paulit-ulit yung kinokopya yung gospel, tapos pinapadala niya sa bawat churches ng Asia. Tapos, inuutosan niya, binibili nila yung mga slave na mga bata. Pinag-iipunan nila ng pera, tapos makikipag-bidding sila doon, bibili nila ng slave, bibili nila yung alipin, tapos yung alipin, akala niya gagawin siyang alipin, biglang sa gitna ng church tatanggalin yung tanikala niya sa leeg, sasabihin niya, hindi ka namin gagawing alipin, kapatid ka namin. Sasabihin ni Polycarp, anak ka namin. Ginagastos sila nila ng pera para lang iligtas yung isang tao. Tapos, gumagawa sila binibigyan nila kasi si Polycarp mismo, dati siyang alipin. Binili siya ni John the Beloved, na the disciple of Jesus loved, yung Apostle John. Binili siya mula pagkabata. Binili siya at tinuruan siya ng tinuruan. Kaya ganun din yung ginagawa niya. Tapos nagbibigay sila ng pagkain sa mahihirap. Iniikot nila ang buong Smyrna para magbigay ng pagkain. Pero anong sabi sa kanila? Naglabas ng batas si Domitian, yung isa sa emperor, first na malupit na Caesar na naupo sa Rome. At ang sabi niya, noon kasi, mag-pledge lang kayo ng allegiance sa akin, okay na. Meron silang tinatawag na loyalty oath. So, bawat member, bawat pamilya, papupuntahin doon sa parang city hall nila o barangay hall, magpe-pledge lang sila ng allegiance to Rome. Ginagawa ng Christian yon. Pumapayag sila na i-pledge yung allegiance sa Rome. Pero hindi sila papayag nung nag-declare na sambahin na si Domitian bilang Diyos. Tawagin mo si Caesar na Kurios, na Lord. Hindi nila magawa yun. At sabi ng proconsul, pag hindi nyo ginawa yan, alam niyo na, susunugin kayo, ipapakain kayo sa leon, una, ikukulong, at unto death, mamamatay kayo. Doon, sa arena. The saints in Smyrna had been slandered by the religious Jew. Pero alam niyo kung sino nanira sa kanila? Hindi yung Romans. Ang nanira sa kanila, mga Hudyo. Na kung sino yung, parang si Paul, na pinapatay niya dati yung mga mananampalataya, ganun din sila. Hinabol at nagpatuloy sa church sa Smyrna. Hanggang sa Smyrna, inaatake sila. At ang sabi ng mga ito, they tell lies to the Christians who are supposed to say Caesar, ang sinasabi nila, cannibal siyang mga yan. They practice incest sa loob ng religion nila. Kasi tawag nila sa bawat isa brother and sister. Sabi ni incest daw yun. Grabe. Yun yung, tapos cannibal sila kasi nagko-communion. Kasi dinideclare nila, this is the body. This is the body of Christ and yung blood ng Lord we drink. Dahil doon, pinaratangan sila na cannibals. So, they practice heresy. Puro false accusation yun. At dahil doon, kinausap yung pastor, tinawag, sabi kay Polycarp, ng proconsul, ideklara mo na si Caesar ay Diyos. Sabi niya, 86 years old akong ginawa ng kabutihan ng Panginoon, hindi ko siya pwedeng i-blaspheme. Idedeklara ko ang Diyos. Sino? Yung nag-iisang Diyos. Why they were about to suffer imprisonment and death. Do not fear. Ito ang sabi. How is it possible for you not to fear? Revelation 2:10. Do not fear. Balik mo nga daw to niya, Anjay. Do not fear what you are about to suffer. Behold, the devil is about to throw. Hindi niya sinabi yun yung mga tao, di ba? Binanggit niya na, may behind yan.
Ang kaaway is about to throw you some into prison that you may be tested. For 10 days you will have tribulation. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life. Do not fear. Alam niyo yung salitang do not fear dyan? Because the risen Lord has conquered the grave. All may die, but hindi lahat takot mamatay. Death is unescapable. Hindi naman talaga matatakasan, but fear is a choice. When you see Jesus, who was dead but has come to life, faith rises and fear diminishes. Pag sinasabi ng Panginoon, do not fear, ang sinasabi niya, it is an invitation to walk by faith. Ini-invite ka niya, do not fear. Teka, sama tayo maglalakad dyan. At nung ginagawa ko to, at naiintindihan ko yung pinabasa, grabe naman to. Natatakot ako sa ibabanat sa atin dito ngayon sa mundo Natatakot ka kasi may kailangan kang bayaran. Natatakot ka kasi may kailangan kang bilhin. Natatakot ka kasi kailangan mong mag-provide. Natatakot ka kasi kailangan mong maging mabuti. Mabuting ama, mabuting pamilya, maging maayos. Yan ang labanan dito sa mundo. Mabuting anak, maging mabuting provider. Yan ang kinakatakot. Ewan ko kung anong takot ninyo. Magkaroon ng girlfriend, magkaroon ng boyfriend, tumandang naghihirap o tumandang may Alzheimer's, tumandang may cancer. Ang dami ng kinakatakutan ngayon. Pero sa kanila, talagang kinakatakutan nila buhay nila Kasi papakain sila sa leon. Pero sa atin, yung kinakatakutan natin ngayon, parang mababaw, pero mabigat. So, ano sabi ng Lord? A low mindset interprets Christ's words as a command to obey. Kapag ang na-retain sa iyong kaisipan ay gawin mo to, pag sinabi niya do not fear, bawal yan. Pero pag ang mindset mo ay grace-based yung mindset, in-encourage ka niya, huwag kang matakot. I will join you. Walk by faith. Kasamahan kita. Oo, saan mo naman nakuha yan? Saan mo nakuha yung ganyang kwento? Doon din sa Revelation. Revelation 1:17. Nung si John dinala, nakita niya ang templo ng kalangitan. When I saw him, nakita niya yung sobrang liwanag ng Panginoon, the Shekinah glory of God. I fell at his feet and though dead. Nandun ako sa paanan niya, nagpatay-patayan ako, parang patay na ako. But he laid his right hand on me, saying, fear not, I am the first and the last. Iba yung Lord natin pag nagsasabing huwag kang matatakot. Yung kanang kamay niya, umaabot sa iyo. Parang yung kamay dun sa may ketong, natatakot siya, papagalingin ba niya ako? Gusto ko gumaling ka. Pero ni-reach out niya yung kamay, hinawakan niya. At binanggit dito ni John, his right hand laid. Ipinatong niya sa akin yung kamay ko, yung kamay niya, tapos sinabi niya, tayo ka, fear not, huwag kang matakot. I am the first and the last. And the living one, I died, and behold, I am alive forevermore, and I have the keys of death and Hades. Sa akin ang resurrection. So, when nababasa mo yung salitang do not fear, hindi ka niya inuutosang huwag matakot. Ini-encourage ka niya. Walk with me. Walk by faith. Sasamahan kita. And the devil personally threw them in prison. The devil, not the Jews, was the ultimate responsible. Those who the devil's work are but lost souls in need of salvation, just like the rest of us. When we go through trials and tribulation, the accuser of our soul may whisper. Pag may problema kasi na sa buhay natin, laging may bumubulong sa atin. This is God's judgment for your mistakes and failure. Alta ka kasi, hinahatulan ka na ng Diyos. Yan yung naririnig yung bulong. But pag si Jesus ang bumulong, Jesus would say, don't blame God for the devil's work.
It is the thief who robs, steals, and kills. We are supposed to resist the devil, but we won't if we think God is behind our suffering. Pag ang Diyos, akala mo siya nagbibigay ng suffering sa'yo, hindi mo siya mariresist. Hindi mo siya mapapalayas. Bakit? Akala mo si God yun eh. Yung nagbibigay ng suffering. Pero, pag alam mo, kaaway yan. We need this word of truth from Jesus if we are to overcome the accuser. In what sense they tested? Ang sabi, the devil's intent was to test the saints. Itetest ka daw. Paano pag bumagsak? Ano gagawin? It is a test of allegiance. What if I'm not faithful until death? Sige, question and answer tayo. What? May kumuha sa'yo ngayon. Tinutukan ka ng barel. Sinabi sa'yo, i-deny mo si Christ. Eh dahil sa takot mo, sinabi mo, oo, dinideny ko siya. Hindi ko siya kilala. The question is Jesus remains faithful and you will still get a crown of life? Paano kung kagaya nila Polycarp, sininta, i-renounce mo si Jesus, sabihin mo si Caesar ay Lord, at sinabi mo, yes, Caesar is Lord, sabihin takbo, Christian ka, will Jesus remain faithful to you? Ano na sagot? Kikilalanin ka pa rin ba ni Jesus? Yes. Bakit ko nasabi? Sa batas ng tao, may batas dito na kapag tinutukan ka ng barel sa kasal at pinaamin ka, sabi mo yes! At nag-apply ka ng divorce, nag-apply ka na, pinikot lang niya ako. May ground yun para sa annulment. Pag sa batas natin, tinutukan ka ng barel at pinaamin ka sa kasalanan hindi mo nagawa at napatunayan na tinutukan ka lang ng barel para umamin, may absuelto ka. Sa batas pa lang ng tao. Eh sa batas ng Diyos, hindi niya maintindihan yun. You will remain faithful to us. You will still get the crown of life. Amen? Ang question, bakit sila Polycarp? Nung sinisinta sila, nakangiti pa, nung sinilaban siya, ang kwento ng historian, nung sinunog siya ng buhay, hindi siya makonsume ng apoy. Nagsasalita pa siya. At anong sabi niya? Hindi ako kaya i-consume ng apoy na to. Sabi niya, because of His grace, because of His love, nagsasabi pa siya, nangangaral pa siya doon. Ginawa sa kanya, sinibat siya. Pero yung mukha niya nakatawa, yung mukha niya masaya. At lahat ng mga Kristiyanong pinapatay noon, nakita nila in pain, pero nagpapasalamat sila sa Lord, umaawit sila sa Lord. Bakit? Sa panahon na ikaw na yung haharap at ikaw na yung sinisinta, di ba sa sarili mo, parang masasabi mo, hindi dinay ko si Lord eh. Kung ako yun, tatakbo ko palayo eh. Kung ako yun, sabi kasi nung guard sa kanya, si Maximus yun eh, na naging Christian. Sabi ni Maximus, pwede mo naman sabihin na, oo, kunwari lang na Diyos mo si Caesar eh. Pero ba't hindi ginawa ni Polycarp? Sinabi na rin ni Polycarp yun sa mga sulong niya. Because of His grace. I pray for His grace. Nananalangin siya para sa biyaya ng Diyos. At naniniwala ako sa inyo, sa panahon ng tribulation at sa panahon na magkakaipitan na, baka nagkakapilahan, isa kaysa lumalakad, hindi pa takbo, paabante. Bakit? Because that moment, the Spirit of the Lord will fill you, will bless you by His grace. At kahit anong gawin pa ng kaaway, matapang tayo, lalakas ang loob natin. Ngayon, hindi pa natin nararanasan eh. Pero pag naranasan natin na humaharap na tayo sa dagok ng buhay, laban ng buhay, na pinipressure ka, be strong. Hingin mo yung grace ng Lord, hingin mo yung tapang ng Lord.
yung boldness sa Kanya. At magugulat ka tong mga tao na to, natatakot naman talaga sila sa loob nila. Pero pagdating na kay Kristo, iba ng usapan niya. Okay? Pero gusto ba natin mangyari sa Pilipinas yun? Kasi natin alam kung ano mangyayari sa hinaharap eh. O kaya dun sa mga anak natin. O babalik na ba agad ang Lord sa atin to rescue us? Hindi natin alam. But ang alam lang natin, He is faithful. And you will get the crown of life. Be faithful and you will get the crown of life. Be unfaithful and you won't. Naituro ba sa atin na pag tapat ka, magiging tapat siya sa iyo. Pag hindi ka tapat, hindi na siya magtatapat sa iyo. Di ba itinuturo yan ng marami? Pero di ba sabi na salita niya, tayo hindi faithful, pero siya remain in faithfulness. Faithful siya eh. Kahit hindi tayo tapat. You have to be faithful to the end to qualify the reward. Wala kang reward. Pero di ba, nung tinanggap tayo ng Panginoon, nung makasalanan tayo, di ba dapat wala naman talaga tayong reward? Pero dahil makasalanan tayo, sabi niya, pinili ko kayo nung nandun kayo sa kasalanan at wala kayo sa katwiran. Binigyan ko kayo ng katwiran. That is the Jesus na pinaglilingkuran natin. Jesus doesn't speak the kind of language. He does not dispense gold stars or crown for good performance, but He crowns the undeserving and justify the sinners. Yun ang ginagawa ng Panginoon. Revelations 21:7-8. He who overcomes will inherit these things, and I will be his God, and he will be my son. But for the cowardly, and unbelieving, and abominable, and murderers, immoral, sorcerers, idolaters, liars, they will part to be in the lake that burns with fire and brimstones, which is the second death. Lagot. Sabi mo kanina, pas, pag naduwag, okay lang eh. Tapos, pag naduwag, tatanggapin pa rin ng Lord eh. But may Revelation 21:7, doon sa mga duwag, at hindi mapagpanampalataya. Itong verse na ito ginagamit ng palagian. Ginagamit ng mga palagian para takutin ng mga mananampalataya. Ang totoo, duwag tayo lahat. Yun ang totoo. Natatakot tayong lahat. Pero etong mga to, sinasabi natin kasi duwag kayo. But because we have Christ in us, yung nasa atin, hindi basta-basta. Overcomer. Amen? Overcomer yung Jesus na meron ka. Kung walang Jesus, talagang kasama ko dun sa duwag at hindi nananampalataya. Pero tayo, dahil may Jesus, nandun ka sa naniniwala at nandun ka sa may katapangan. Hindi dahil sa tapang mo, sa tapang niya. Hindi dahil sa lakas mo at sa paniniwala mo, sa paniniwala niya. He endured the cross. You cannot. Amen? Magkaaminan na. Kung coward at believing tayo yun. Pero bakit tayo naririto? Because He endured the cross para sa atin. So pag tinignan ka ngayon ng Ama, hindi ikaw yung coward. Pag tinignan ka ng Ama, hindi ikaw yung hindi mapanwalain. Hindi ikaw yung makasalanan. Ang tingin sa'yo, you are the righteousness of God in Christ. At dahil yun ang tingin sa'yo ng Panginoon, sa panahon ng pitpitan, sa panahon ng ginigipit ka na, anong mangyayari? You stand. And you will look up as the meaning of anthropos, ang tao. Titingala at titingnan niyang Panginoon. By your grace, I can stand in this tribulation. Amen? So what was Christ is the message. Meron pa bang verse dyan, yung 11? Tingnan natin. He who has an ear, let him hear. The Spirit says to the churches, the one who conquers will not be hurt by the second death. You will be resurrected. Mamatay ka, I will resurrect you. Ang bigat ng sulat kay Polycarp. What was the Christ message for the Smyrnians? Ano ba talagang kabuuan ng sulat sa Smyrna? Ministry
defeated on my account, and some of you may die. Don't be afraid. Fix your eyes on me. I was dead, but have come to life. We'll go through this trial together, and you will be amazed at how well your God-given faith bears up under pressure. This test will only be for short time. Kasi sabi 10 days lang eh. Ano yung meaning ng 10 days? Maiksian lang. Sabi ng iba, inire-relate nila yung 10 days daw, yung 10 Caesar na naupo sa Roman Empire. Medyo possible. 10 nga naman yung naupo eh. At yung 10 Caesar na yung pinersecute yung mga mananampalataya. Pero yung 10 days dito, meaning, it's a short time. Yun yung medyo mas madaling intindihin meaning. Maiksian na. Then, we will meet face to face. I can't wait to see you and hug you and give you your crown. Sinasabi niya to sa Smyrnians. But sa atin, para sa ano yung mensahe ng sulat na ito? Fear not, for Jesus is the resurrection and the life. If you have received a sentence of death, perhaps in the form of bad medical report, possible, nagpa-doktor ka, sabi sa'yo, 4 months ka na lang, mamamatay ka na. Perhaps, nagpa-doktor ka, uy, lumalaki daw yung puso mo. Perhaps, nagpa-doktor ka, magkakaroon ka ng Alzheimer's pagdating mo ng 65. Nagkaroon ka, nagpa-doktor ka, meron bad medical report. O kaya naman, nawalan ka ng oportunidad. Sinasabi sa'yo ng Lord, take heart. Death doesn't have the final word. Wala silang final word sa'yo. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. The one who was raised to life invites you to see beyond the curtain of the realm of the everlasting. As a dearly loved child of the Most High, you have nothing to fear or nothing can separate you from His love. No matter how bad it gets, even if your heart stops beating and they bury your body in the ground, 6 feet below the ground, there is hope. Put your trust in Jesus, for He will never let you go. Amen? Nakakita ka ng Diyos na kahit kailan hindi ka iiwanan. Nakakita ka ng Diyos na kahit kailan, hanggang sa kamatayan, hindi ka pawawalan. Kasi bubuhayin ka niya ulit. You have Jesus. Amen? Palakpakan natin ng Lord.